dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, spark home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search Brand Aid on the Lazada app to make a donation. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 15 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uyapon mga barata ngunyan na Lunes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, simbahan naganda na para sa Misa de Gallo. Rehabilitasyon sa mga renepado kan kalamidad dapat tultulo na ang trabaho. Sa lado national 2021 budget matutok man sa mga pangangiipo kan mga namamanuaan. Christmas ceasefire sinayumaan kan mga militar. Street parties bawal sa Metro Manila. Sa ibang nasyon, leader kan oposisyon sa Zimbabwe nakalibre matapos makapiyansa sa kaso. Sa lado ng Karawat, Gene Kings para saro na sa nanggana ang kaipuan para maging kampiyon sa PBA Philippine Cup. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Mantang madali na ang Pasko, ang simbahan katolika nagkakigwa ng unyanin mga preparasyon para sa traditional na siyam na aldaw na Misa de Gallo o Simbang Gabi. Sa Albay Cathedral, ang Simbang Gabi mapuon sa Desyembre 15, mantang ang Misa de Gallo mapuon sa Desyembre 16, alas 4 nin aga, nasusundanin alas 5 nin aga. Dalanta nasa panahon pa ng COVID-19, maigpit manggiraray na ipapasunod ang minimum health standard siring sa paggamit ng face mask o face shield, paggamit ng sanitizer o alcohol, mantang limitado manggiraray ang mga tawong papalaogon sa simbahan, mantang ang iba siguradong sa luwas na sana kan patio. Alagad, igwa manggiraray ng social distancing. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. When we build better. And then makusog na pahayag ni ang probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos sa tahaw kan pagbisita niya sa mga lugar na renapado kan bagyo asin na kadanyar sa kadakol na infrastruktura. Sigun kay de los Santos, dapat siguro na dai masasayang ang kwarta kan gobyerno para raoton sana nin mga kalamidad. Siniguro kan kongresista na irahayon manggararay ang mga naraot na infrastruktura asin papakusugon ini para mapakinabangan kan mga namamanuaan. Enot kini sa pagdangog kan Committee on Bicol Recovery and Economic Development tinawan induon ni Congressman De Los Santos na importanteng marahay na maibusol asin mapadali ang mga programa para sa recovery asin rehabilitasyon kan mga lugar na tinamparos kan sunod-sunod na bagyo sa Kabikulan asin ibang parte kan nasyon. Dinugang pa man niya na prioridad kan ang probinsyano party list para sa benepisyo kan mga kapwa niya probinsyano.
Ang baretang ini hatod sa Indokan, Safeguard. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo na sa iyong opisina asin ang katuwang niya na Kaya Natin Group nakadamot na nin 72 milyones pesos para sa mga biktima kan bagyo. Sa iyong sinabi na ang Office of the Vice President matutok sa rehabilitasyon sa mga renapadong komunidad poon sa Disyembre 11 sa Ginubatan, Albay. Idinog ng paman ni Robredo na ang proyektong bahayanihan mapagibonin mga harong para sa mga residentes na nawaranin istaran matapos matambunan kan lahar darakan bagyong Rolly hali sa Bulkan Mayon. Inagad niya sa mga local government units na maghanap na ni relocation site na iyo ang tatauan ng prioridad na matabangan. Ang baretang ini hatod sa Indokan, may cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Gadaan ang tulumiyambro kan pamilya matapos tigbason asin badilon dalan si Riwal sa daga sa San Fernando, Camarines Sur. Sinabi ni Police Major Malu Kalubakib, tagapagtaramkan Police Regional Office 5 sa Camp Simeon Ola, na ang mga nagadan Yosinda Alexander, 62 anyos, Niral, 54 anyos, Asinuel, 38 anyos, Gabos, Rentoria, ang apelyido, asin mga residentes kan barangay Biberon, mantang ang mga suspitsyados na madaling nagpakadulag, Yosinda Lauro, 70 anyos, asin Larry, 38 anyos, mga rentorya man ang apelyido, asin residentes kan barangay Bukal, kanasabing Banwaan. Ang mga biktima, asin mga suspitsyados nagpasuruhay, dalan sa parsela nindaga, sa kod na tigbason, asin badilon kan mga suspitsyado, ang mga biktima na duman mismo nagkagaradan. Sa ibong lado, ang mga suspitsados pigahanap ng ngunyan kan mga pulis. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Ang fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makaligay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala,
Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Challenging kang panahon mo niyan, Madel. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan indong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kikwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of... Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan.
Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. This is it! Tuon kan ibaba ni Aling Lorna S.J. Angeles ang presyo kan Bear Brand swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna S.J. Angeles, ninfuli sa Bear Brand swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Tinuulita, mas barato na ang Bear Brand swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadugdi na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhulit na mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhulit ang Bear Brand swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media account. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya, Surf kaya. May dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega laki na. Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home. Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nanindugan ang Forces Armadas kang Pilipinas na daisinda marekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte na magkaigwaning ceasefire sa mga rebelding komunista. Inian na matagas na pahayag ninda maski matapos pa ang holiday season kung saan pirming nagkakaigwaning ceasefire entry ang mga militar asin mga rebelding grupo. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesman Marine Major General Edgar Arevalo na maski nuarin
Dahil managing sinsiro ang mga rebelde sa ceasefire asin imbes ginagamit ini tanganing magpukasog kan sa indang farsa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Bareta hali sa ibang nasyon para mentas na nakalibre ang sarong leader kan opposition sa Zimbabwe matapos magpiyansa sa assault case na isanangat kontra sa iya. Pinaimutikan man ni Tendai Betty ang akusasyon na kinulog niya ang sarong Russian national mantang nag-atindir sa sarong court hearing ka nakaaging bulan. Si Betty, na sarong man na abogado, yung presenting presidente kan Movement for Democratic Change asin dating finance minister. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bareta sa lado ng Karawat, sa na sa nanggana ang kinakaipuan kan Barangay Ginebra Gene Kings para makuana ang corona sa 2020 PBA Philippine Cup Best of 7 Championship Series. Ini matapos na sa indang makamtan ang ikatulong panggagana kontra sa Talk and Text Tropang Giga sa Game 4 sa score na 98-88. Sa Miyerkules, piperito na kan Gene Kings na makuha ang corona sa Game 5 mantang ngunyan 3-1 lead ang sa indang karta sa serye. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Dahil sa mati na paros asin sa mga maabot na aldaw, apektado ang salud kan mga namamanuaan sa China. Sarong bistadong entrepreneur ang nakaisip na magpabakal ng preskong paros na nasa lata. Air in can na nagkakatadad nin 5 yuan. May tulong varieties na pwedeng pagpilian ang air in can. Sinabi ni Chen Guangbiao, advokasya niya kay Tupa kung paano malalabanan ang air pollution sa iyang nasyon. Sa naisip niyang air in can, piglalauman na magkakatabang ini para mamuklat ang tao sa pangangataman sa kapalibutan. Sigun kay Chen, pagdai na ataman ang kapalibutan, 20 sagod 30 taon pa poon ngunyan, ang mga tao magamit na nin gas, mask asin oxygen tanks. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Ang pambato kan Pilipinas na si Roberta Tamundong, iyo ang nakoronahan bilang Miss Ecotin International 2020. Sinabi kan Miss Ecotin International na ang pambato kan Pilipinas anang gana kung sain ang coronation night ginibo sa Pikal Bagros Resort sa Ehipto. Ipinailing ang ladawan ni Tamundong na may title sas asin corona. Si Tamundong iyo man anang gana bilang best eco dress. Dalan sa iyang eco-friendly asin multicolored Filipiniana dress nagibo sa mga recycled plastic bags, sako nin bagas, asin plastic beads. Bareta, salado nin saludo makita sa News Base si Mar de la Marcamen. Ngunyan na Disyembre, pinagselebrar ang Ear, Nose, and Throat Consciousness Week. Sikon sa Department of Health, kung makaranas ng problema sa talinga, sa dungo, asin sa halunan, magpakonsulta tulos. Dinagdagpaman na sa pangataman sa talinga, sunodon ang 60-60 rule. Gumamit ng headphone na day masobra sa 60% na maximum volume, sin day masobra sa 60 minutos sa sarong aldaw. Yan ang health news. Tandaan, health is wealth. From Newspace, Mardela, Dainiba. Ultimo sa detalles kang Baretan, kamugtakan kan panahon na sa linyan Pag-asa Ligas. Pag-asa, please kamen. Opo, magandang umaga po sa inyong lahat. Para po sa kalagayan at pagtayo ng ating panahon ngayong araw, December 7, 2020, ang Northeast Monsoon o amihan ang siyang nakaka-apekto pa rin dito po sa may hilagang Luzon. Samantala, easterlies naman po ang nakaka-apekto dito sa may katimugang Luzon, gayon din po sa Kabisayaan. Kaya naman po dito sa atin sa Bicol, asahan po natin ngayong maghapon ang maulap na kalangitan na may kalapkat na mapag-ulan at pagkitlat pagkulog na dulot naman po ito
pa rin ng mga easterlies. Katamtaman hanggang sa malakas ang ating hangin na magmumula sa may timog silangan hanggang sa hilagang silangan ng Iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol Region at ang ating nasang agwat ng temperatura nasa 24 hanggang 32 degrees Celsius at ang ating araw ay sisikat 5:55 ng umaga at ito'y muling lulubog sa ganap na 5:80 ng hapon. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero nag-uulat. Yan mga tugang detalles kay mga Bareta ang unyan na Lunes. Sa pangaran ni Mardela sa Newsbase, Ramertanay, Salado Teknikal, asin Pag-asa Legazpi. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kang sinong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainit. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan, pero hindi ko nabitawan. Ay ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jeans Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Mag-Jeans Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Para makasali, bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jeans Coffee Mix tulad ng Jeans 7-in-1, Jeans 5-in-1 Regular, Jeans 5-in-1 Sugar Free, Jeans 5-in-1 No Sugar Added, Jeans 5-in-1 Stand-Up Pouch, Jeans 4-in-1, Jeans 3+1 with Ginseng, Jeans Coffee with Brown Sugar, Jeans 3-in-1 with Ganoderma, Spirulina, Wheatgrass o Grapeseed, Jeans Grande White, Brown or Black, Jeans Black Coffee with Ginseng, at Jeans Brusco Black Coffee with expiry date 2021 onward. Ilakip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet any combination ng alinman sa mga nabanggit na variants ng Jeans Coffee Mix. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jeans Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa mga piling supermarkets, groceries, butika at partner radio station sa inyong lugar. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng kalahating milyong piso at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. At hindi lang yan, meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng Jeeps gift packs. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-Jeeps Coffee na at maging maswerte sa Mag-Jeeps Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Handog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, laging ganado. pag laging ganado,
ang trabaho. Kaya just have a judge, para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge. Para lahat tayo, chillax. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Chirimako, nasa doornab mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection. Ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemes na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo! Sarap